Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like, share, and click the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Maraming salamat po sa lahat ng dumalo sa party ng anak ko. Katulad po ng alam ninyo, ang Hacienda Hidalgo ay ipinamana sa aking anak ng kanyang lolo na si Lolo Manuel Hidalgo. Nawala ng ilang taon pero bumalik upang tuparin ang pangako sa kanyang yumaong abuelo. Huminto si Daddy at tumingin siya sa akin. Ngumiti siya saka nagpakawala ng napakagaan na buntong hininga. At ngayon, gusto kong iharap sa inyo ang may-ari at ang bagong CEO ng Hacienda Hidalgo, ang aking anak, si Althea Maxine Hidalgo. Kabadong-kabado akong humarap sa lahat. Hinawakan ni Mami ang kanyang mga kamay. Taas noo at confident silang tatlo ni na Daddy at Kuya Amante sa gilid ko. Well, kabado ako dahil sa dami ng imbitado. Lahat ng trabahante ay dumalo kasama ang kanilang mga pamilya. Pati mga mayayamang negosyante at importanteng tao ay naririto din. Ngumiti ako at tumango. Daddy handed the microphone and accepted. Kahit nanginginig ang kamay niya. Mas lalo pa akong kinabahan dahil nanonood si Sander sa harap ko. Nanatiling nakatitig ito sa kanya. Kulang na lang hindi siya kumurap. Salamat, Daddy. At sa lahat na nandito, natatakot po talaga akong umakyat dito. Nagtawanan ang mga bisita pero hindi iyon tukso. Nasabi ko na ito ngunit nais kong ipahayag muli sa publiko na ngayong bumalik ako. Sinisiguro ko sa inyo ang hacienda, ang aking mahal na pamilya, ang aking mahal sa buhay, at ang mga tao dito na I will give my best and work hard for our success. Wala nang aalis at wala nang tatalikod. Pangako, palagi akong narito para pangalagaan ang hacienda sa abot ng aking makakaya. At sana suportahan din po ninyo ako. Sana hindi ninyo iwan ang hacienda at mahalin ito tulad ng pagmamahal na ibubuhos ko ngayon sa lupain ng aking mga ninuno. The Hidalgo heritage will always be in my heart. Pumalakpak uli ang mga tao. Hindi ko na dinugtungan pang speech ko dahil marami nagiiyakan sa tuwa. The food is served and the sweet music harmonized the whole place. Dito lang din sa malawak naming garden, ginawa ang pagtitipon. Oh, I'm so proud of you, anak. Manang-mana ka talaga sa akin. Wika ng mami niyang naluluha. Tinapik ni Daddy ang likod ko. Kumawala ako kay Mami at sa kanya naman ngayon yumakap. Di, you deserve everything, sweetheart. I know that you'll become a great leader than I am in the past, Hidalgo. I will always support you in the hacienda. Mahalaga din ito sa akin. Hindi ko man masyadong isinasatinig. Wika nito. Alam ko po yun, Di. Mahal mo ang hacienda, ang ating lupain gaya ko. Ikaw ang panganay na anak at apo ni Lolo Manuel at Lolo Eduardo. Ginawa mo ang lahat para mabuhay ito sa mga taon na wala ako. Matamis kong sabi. Hinalikan ako ni Daddy sa ulo. Ngayon si Kuya Amante naman ang hinarap ko. Suot ang kanyang tuxedo. Mukha siyang kaakit-akit at mas lalaki. Mamasa-masa ang kanyang buhok at ang matigas na estruktura ng kanyang panga ay higit na nagpapakilala sa kanyang gwapong mukha. Nang dahil sa kanya, naging malapit kami ni Sander. Ito ang naging tulay. Simula mga bata kaming tatlo, lagi siyang nandyan para sa amin, lalo na sa akin. Mahigpit siyang kapatid lalo na sa mga manliligaw ko.
but he has the soft sides too. Marami kaming pagkakapareho bukod sa mukha. May clumsiness and playful side reflects his personality too. Ang medyo iba lang sa amin. Mas istrikto siya at medyo alap sa tao. His close friends are only Sander and the one in Manila. Pormahang tao tayo ngayon tukso ko. Sumimangot lang siya pero sa huli ay tinanggap ang yakap ko. Bumulong siya dahilan ng pagtampal ko sa dibdib niya. Pakasalan mo na kasi si Ate Michelle nang hindi ka napraning sa love life ko. Biro ko sa kanya. She is 2 months pregnant with my child. I already proposed to her and she said yes. But the baby is our first priority for now. Next year for sure. Seryoso at walang bakas na biro sa mukha niya. Nanlaki ang mga mata ko at bago ko pa ito masabi ng malakas, ay isinundal niya ang hintuturo sa mapupulang labi ko. Huwag mo munang sabihin kay ma'am at kay dad. Nandito si Michelle bukas para pareho naming ibigay ang balita sa kanila. Sabi niya at kinindatan ako. Medyo gulat pa sa sinabi ni Kuya Amante. Lumapit naman sina Catherine at Bridget. Congratulations, Althea. Congratulations. Nagbeso kami at nag-usap sandali saka ako lumipat sa lamesa nila Sander. Mommy and Daddy and Kuya Amante are already sitting on their table. Si Tita Mariela and Tito stood up nang nakalapit na ako. Agaw pansin agad sa mga tao ang pagtatagpo ng pamilya namin sa iisang lamesa. Lalo na't katabi lang din ng lamesa nila ang pamilya ng mga Del Carmen. Masaya ako na sa wakas naging maayos na rin ang alitan ng dalawang maimpluwensyang pamilya ng Sacario. I'm so proud of you, Iha. You shine bright tonight not just with your beauty, but your bravery as well. Alam ko magtatagumpay din ang hasyenda ninyo. At sana nga, maging magpartners tayo. Hay nako, sana hindi ka napakawala ng anak ko. Sana kayong dalawa, ang wish ko ay magpakasal na ngayong taon. Sabi ni Tita, sabay halik sa pisngi ko. Parang pinigya ang puso ko sa sinabi niya. Mas lalo na at nanggaling ito sa bibig ni Tita Mariela, the woman who gave birth sa lalaking mahal niya. Naku, kahit wala pang sinasabi ang dalawang yan, sigurado na kami ni Anton dyan, Mariela. Or, should I start calling you Balae? Tumatawa ang wika ng kanyang mami. Namula ang mukha niya sa narinig, lalo na nang nakita ko ang ngisi ni Sander sa aking tabi. Hinigit niya ako ng marahan at nagpatianod ako papunta sa kanyang mga bisig. Kung ikinasal sila, ang mansyon ang magiging regalo natin. Kasama ni Sandra si Gillion sa sarili nilang tahanan. May sariling mansyon si Heros, si Tito. Magpaalam muna tayo sa kanila. Bulong ni Sander na nagpakiliti sa aking lieg. Bakit? Itinagilid ko ang ulo ko at bahagya siyang nilingon. Tara na. Mahina niyang sabi bago tumahimik. Aalis po muna kami, Tita, Tito. Sure, Iho. Take your time alone together. Halos ipagtulakan pa kami ni na Mami at ni Tita Mariela paalis. Nakita kong sinundan nila kami ng tingin na puno ng malisya ang mga mata at ngiti nila. Umiling na lang ako at nagpatianod kay Sander. Sumakay kami sa kotse niya. Suot ko pa rin ang long silver gown ko. Kumikinang ang bawat glitterings at kristal sa tuwing tumatama sa maliwanag na ilaw, making me sparkle in the crowd. Sinadya talaga to ni Mami para maging center of attraction daw ako sa kaganapan. Saan tayo pupunta? Natatawa ako ngayon kapag dumadaan kami sa malaki at mataas na gate namin. Hinawakan ni Sander ang kamay ko at hinalikan ng masuyo. Sa kanya ito ibinaba ng maingat. Nag-init ang mukha niya. Lagi na lang sa tuwing ganito siya. Hindi pa ako masanay. Sa paborito nating lugar. Cool na sabi niya. Dumaan kami saglit sa isang convenience store. Nakagown pa ako at coat and tie naman si Sander nang pumasok kami roon at bumili ng mga paborito ko.
Halos mabali ang tinginan ng staff at customers sa loob. May iba pang nagpa-picture sa akin dahil nakilala ako sa isang magazines na cover ako dati. May bumati rin kay Sander. Lahat ng tao kilala siya. Dahil syempre, siya ang mayor dito. Palapit na nga ang eleksyon at magiging busy na siya sa kampanya. Hindi ko alam kung kailangan pa niya ba iyon. Pero siguro dahil ang makakalaban niya ay si Mariel. Maimpluwensya din ang pamilya nito. Pero alam niyang malakas si Sander. Bukod sa 3 pamilya nila, na higit na mas maimpluwensya kina Mariel, Hidalgo, Roswell at Del Carmen. Pero kahit wala ito, sapat na ang mga pinatunayan niya sa mga nakaraang taon. Sander, baka madulas lang ako dyan sa hood ng kotse. Ang hirap din itong gown ko, oh. Reklamo ko habang inilatag niya sa hood ang mga pagkaing binili. Nang matapos siya sa paglalagay, walang kahirap-hirap niya akong inangat at pinaupo roon. Nilagyan niya pala ng rubber mat, kaya hindi na ako mahihirapan sa pag-upo. Plano mo ito, hindi ba? Tumaas ang sulok ng labi niya sa kahinubad ang kanyang coat at ipinasuot ito sa akin. We didn't have our time alone, sabi niya. Napairap ako. Ramdam ko ang pagrereklamo sa boses niya. After we reconcile and reconnect, our relationship got stronger. But ever since na nakauwi si na Mami, wala na kaming masyadong oras para mag-date. I was busy with work and he was busy with his upcoming election. But I always make sure na katabi niya ako lagi sa campaign rally niya. Gumuso ako at pilyo siyang humiti. He opened the box of the ice cream. He scooped one at isinubo iyon sa akin. Nagbukas rin ako ng Hershey's chocolates. Nakayakap siya sa akin habang hawak ang bar ng chocolates. Itinabi niya ang ice cream ng panghalatian na namin iyon. Althea. Mas sumiksik at ibinaon ko ang ulo ko sa dibdib niya. He cleared his throat and his body moved. Hinayaan ko siyang nakahilig pa rin sa kanyang dibdib at tahimik na nakatingin sa maliwanag na ilaw sa ibaba ng burol. Ang mga bituin sa langit ay kumikinang. Malamig ang hangin pero kaya naman ang damit namin. Ito ang pinakagusto ko sa Sakaryo. Ang katahimikan, ang pagiging simple, ang kaligtasan, ang linis ng paligid, ang mga berning puno, ang mga makukulay na bulaklak, ang nakakatuwang mga tourist spot, mga tao, at lahat ng sumisigaw sa ganda ng buhay sa probinsya. Pakakasalan mo ba ako? Natigilan siya. Kumurap-kurap ako, lalo na nang ilahad niya sa harapan ko ang kumikinang na singsing. The blue diamond on the top of it shines even in the dark. Kumawala ako sa yakap niya at tinampala ang kanyang braso. Hindi nga, iyak ko. Parang pinabayaang bukas sa gripo ang mga mata ko sa sunod-sunod na buhos ng aking luha. Akala ko hindi na niya ako aalukin ng ganito. He loves me. Yes, but I still doubt myself for him. Kahit sinabi niya sa akin na hindi importante ang pagkakamali ko sa nakaraan, wala pa rin ako masyadong kumpiyansa sa sarili ko na angkinin siya. He is too mighty for me that I don't think we are a match. I told you, if it's not you, I wouldn't love anyway. Now, will you marry me, baby? Mas humikbi ako. But I don't really think I deserve you enough now, Sander. I still need to prove more. I still need years to prove to you that I deserve you. Kailangan ko pang bumawi. Kailangan ko pang humabol para pantayan ka. Ang pag-ibig mo sa akin. Namula ang mga mata nito. Hindi ko alam kung bakit ang lambot-lambot niya pagdating sa akin na ganito. Napakagatlabi ito. Ang kanang kamay niya ay nakahawak sa singsing. Kung gusto mo talagang patunayan sa akin na karapat-dapat ka sa akin,
Pakasalan mo ako, Althea. Hamon niya. Handa ka na ba? Sumilay sa labi niya ang nakakalokong ngiti. Itinulak ko ang dibdib niya at tumakbo pero agad din niya akong nahuli at ikinulong sa kanyang mga braso. Saan ka pupunta ha? Tumawa siya habang isinubsob ang mukha niya sa leeg ko. Mahina akong tumawa. Ang pagtubo ng mga balbas sa kanyang baba at panga ay nakikiliti ako. Sander, sandali lang. Natatawa kong awat sa kanya. Niyakap niya ako mula sa likod at bahagyang inangat sa ere. Tumili ako nang inihiga niya ako sa kanyang kama. Nag-init ang mukha ko. Suot ang maong na pantalon pero walang saplot ang pang-itaas niya. Kaya kitang-kita ko ang kanyang matigas na dibdib, pababa sa may abs niyang tiyan at sa V-line. Yesterday was a dream come true for us. Ikinasal kami ng judge sa loob ng opisina niya sa munisipyo. Pagkatapos, dumiretso kami sa simbahan at doon, pinakasalan niya uli ako sa harap ng Diyos, sa aming pamilya, sa harap ng mga kaibigan, at importanteng pang mga tao. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwalang kasal na ako sa kanya. Asawa ko na siya ngayon. Asawa niya ako. Suot ko ang 3 singsing sa daliri ko. 2 na ang apelyido ko ngayon. Nakatira kami sa isang bahay. Sabay kaming matutulog sa gabi. Kakain tayo ng almusal sa umaga. Ihatid niya ako sa opisina ko ng 8 AM. Kakain kami ng tanghalian, alinman sa aking opisina o sa kanyang opisina sa labas. Susunduin niya ako ng 5 PM at sabay kaming kakain ng hapunan sa gabi. Sa katapusan ng linggo, marahil kami ay magpapalipas ng oras, magkasama alinman sa panunood ng mga pelikula o pagluluto ng cookies ng magkasama o magkayakap. Ang paglalakbay ng aming kasal ay magiging isang mahabang daan at ito ay magiging panghabang buhay. Gumapang siya papunta sa akin. Umakyat ang dugo ko hanggang sa mukha ko at sa bato ko. Abnormal na ang tibok ng puso ko. This is our second night together but this is our first night to do this. Kahapon parehas kaming nadismaya. He wanted to own me so much. But because we are too tired from the wedding ceremony and the program and the reception, hindi namin nagawa. Sander, tumili ako ng haplusin niya ang legs ko. Nakasuot ako ng silky dark blue night dress. Ibinigay pa ito ni Mami para daw agad makabuo kami. Umiling ako at ngayon napangiti na sa agresibo niyang paglapit. Baby, mahina niyang sabi na nagdulot ng panginginig sa aking gulugod. Pinanggigilan niya ang paghaplos roon. His eyes are very expressive and I see so much many emotion in it. Hindi ko mapangalanan pero sa disposisyon niya, sa kanyang ngiti sa mga haplos, nangingibabaw doon ang saya at excitement. He finally owned me and it's better to say na we finally own each other. I love you, malambing kong sabi. Tumawa siya ng mahina. Ang kamay niya ngayon ay pumapasok sa loob ng night dress ko. Dahan-dahan niyang nilakbay ang kanyang mga daliri sa aking tiyan. Kahit full air condition ang kwarto niya, pinagpapawisan pa rin ako. Halo-halong kaba at excitement. Iniangat niya ang kanyang kamay sa slow motion. Huminto sa tuktok ng aking dibdib. Kinagat ko ang ibabang labi ko habang nilalaro niya iyon. Gamit ang mga daliri niya. Kinurot niya ito at pinisil ng kaunti bago niya dahan-dahang hinila ang manipis kong silky night dress. Hindi ko na kinaya ang nararamdaman ko. Hinawakan ko ang likod ng buhok niya. Napapikit ako nang maglapat ang aming mga labi. Ang erotikong tunog ng paglapat ng aming mga labi ay nagpadurog sa mga paru-paro sa loob ng aking tiyan. Pinaglandas ko din ang likod ng kamay ko sa kanyang pisngi. Namumungay ang mga mata. Umawang ang labi niya at lumabas roon ang mainit niyang hininga.
na mas nagpainit sa akin. Tumawa ako kaya mas pinanggigilan niya ang balat ko. Tinampal ko ang braso niya. Mas nag-aalab ang kanyang mga mata. Hindi na maitago ang kagustuhang angkinin ako. Nanggigigil niyang hinubad ang night dress ko. Ang init-init na talaga ng pakiramdam ko. Sander, pilit na inabot ko ang kamay niya. Tila kay init ng mga titig niya. He's unbuckled his belt while his eyes never leaving mine. Hinubad niya rin ang kanyang pantalon at ang huling saplot niyang boxer. First time kong makakita ng ganito pero hindi na ako nabigla. Ine-expect ko na kasing malaki talaga ang kanya. Pinamulahan ako sa mga sinabi ng isip ko. He smirked at me. Pinagtaasan ko siya ng kilay. You're not shocked, ha? Panunokso niya. Sumimangot ako pero napatili din ng bigla niya akong daganan. Tinampal ko uli ang braso niya pero hinuli niya ang kamay ko at hinalikan ito. Napapikit ako. I love you, Althea. Bulong niya. Tinago ko ang ulo ko na wala sa sarili. Ang init at kiliti ng kanyang daliri na ginagawa sa pagitan ng aking mga hita ay nagpapadala ng mga alon sa aking mga ugat. Alam mo bang hinintay ko to? Pinangarap ko ito. Bulong niya ulit malapit sa tenga ko. Gusto na kitang hawakan noon. Nagdideliryo pa nga ako sa panaginip at hinihingal ka habang isinisigaw ang pangalan ko. Lalagnatin na ako nito. Sander, stop it. Abot-abot ng tahip ang hininga ko. Dumilat ako at pagilat siyang tiningnan. He kissed me fully in the lips as he started to insert his finger in my folds. Gusto mo? Mahina niyang tawa habang sinusuksok niya ang ilong niya sa pisngi ko at medyo kinakagat. Wala na akong kayang sabihin dahil sa bulta-bultahing kuryente na idinudulot niya sa akin. Ano bang iniisip mo? Mahina niyang sabi. Hinawakan ang likod ng kanyang buhok at hinalikan ito ng mariin. Kung hindi ako kakapit sa kanya, baka talaga masiraan ako ng bait. Muli siyang napaungol. Pakiramdam ko may sumabog doon. Gumiti siya na mapaglaro habang dinidilaan at sinisipsip ang daliri na ginamit niya. Akala ko tapos na siya, nang bigla siyang bumaba. Marahan siya nitong hinila sa kama. Sander, ano ba? Tonight, I'll take care of you, baby. Sabi niya habang ikinakabit ang mga binti ko sa braso niya. Napaungol ako nang dumampi ang labi niya sa basa kong tiklop. Isang marahang dampi ng labi niya sa una. Dalawa sa sumunod, until I feel his tongue move in a sensual motion. Napasambunot ako sa buhok niya nang wala sa oras. Buong init siya nitong pinagpala. Sumisid siya at binusog ako sa kanyang maluwalhating dila at labi. Sumisigaw ako ng sobrang lakas. Paulit-ulit kong tinatawag ang pangalan niya pero patuloy pa rin siya sa ginagawa niya. Isa pang pagsabog ang sumabog sa akin nang huminto siya. Ramdam ko pa rin ang pagpintig nito ng malayo ang labi niya. Dinilaan niya pa ito ng isang beses bago niya sinimulang halikan ang aking mga paa, ang aking mga binti, ang aking balakang, ang aking tiyan, hanggang sa aking dalawang rurok. Ang kanyang dila ay dalubhasa na dinidilaan at hinahalikan ang aking mapupulang mga utong na parang wala ng bukas. Sander, buling banggit niya sa pangalan nito. Yes, baby. Mapanuksong sagot niya. Pagod ka ba? Nag-smirk siya. Umiling ako at ngumisi. Good, sabi niya habang nakayuko para bigyan ako ng halik sa labi. Bahagyan niyang inangat ang balakang ko sa ere. Sumilay ang mapanuksong ngiti sa kanyang mga labi habang ako hindi na mapirme. Stay still, utos niya. Dilunok ko ang abdo sa bukol ko. Hindi ko kayang tingnan ang posisyon namin. Hindi ko ma-imagine na mangyayari sa akin ito. This may hurt for a real but I'll do my best to make it painless as possible, Althea. Malumanay na sabi niya.
Gumiti ako at umiling. It's okay, Sander. I want this. I want you. Nanginginig ang boses kong sabi. At kinuha niya iyon bilang hudyat. Pinahid niya ang nakaumbok niyang bara sa sensual na paraan sa aking basang-basang tiklop na mas lalo akong tinutukso. Isang halinghing ang muling kumawala sa aking mga labi. Ngunit pagkatapos noon, ang pinakamalakas na hiyawan ang bumalot sa kanyang buong silid. Itinulak niya ang kanyang bara sa labi ng aking pinakasensitibong bahagi. Tumulo ang luha sa aking mga mata. Tumigil siya at isinandal ang katawan niya sa katawan ko para halikan ako. Akala ko hindi na virgin? Ngumiti ako. Baka kasi iniisip niya na hinayaan kong hawakan ako ni Ben. Pinunasan nito ang luha sa kanyang mga mata. Nanatili ito ng ilang minuto sa kanya. Tumango lang ako nang maramdaman ang unti-unting paghilom ng kirot. But he didn't move. He was very worried. That's why I smiled. Handa na sa susunod niyang atake pero umiling siya. Marahan kong hinawakan ang kanyang pisngi. Ako lang ang pagmamay-ari mo, Sander. Makukuha mo na ako sa buong buhay mo. Kumuyom ang kanyang mga panga. Nandoon ang init ng pagnanasa. Dinilaan niya ang pang-ibabang labi na naging mamasa-masa at mapula. Giniling niya ang ibabang parte ng kanyang katawan. But he stopped me. Hinawakan niya ang balakang ko para matigil sa kabaliwan ko sa kanya. Kitang-kita sa labi niya ang saya. Nang sa wakas ay pinutol ko ang kanyang mahabang pasensya. Itinulak niya ang kanyang makapal at mahabang bara sa loob ng aking fold ng mas malalim. Paulit-ulit niya itong itinutulak habang dinadala niya ako sa buong kaligayahan. Kumawala ang maiingay naming daing sa buong kwarto niya. Hindi ko alam kung may nakakarinig sa kanila. Hindi ko na magawa pang masyadong abalahin ang isip ko tungkol doon dahil sa ginagawa niya sa akin. Baby, yeah, that's right. Ungol niya. Tinulak niya ako ng mas malalim, mas mabilis. Hiningal ako at isinigaw ang pangalan niya. Kinagat ko ang labi ko. Mahigpit niyang ikinawit ang aking mga binti habang patuloy niyang itinutulak ang kanyang baras. Ang tunog ng mga bukal sa ilalim ng mga bedsheet ay nakadagdag sa erotikong tunog ng aming mga halinghing. Come here, sabi niya habang humihinto sa pagtutulak. Nabitin sa ere ang ligaya at sarap na nararamdaman ko. Ngunit panandalian lang iyon nang iangat niya ako. Umupo siya at pinaupo niya ako sa kandungan niya. He spread my legs wider, and now I understand what he wants. I positioned my wet fold in his thick, long, and big shaft. Siniil niya ako ng halik at napasambunot ako sa buhok niya. His chest is sweating. Hinahaplos ko ang mamasa-masa niyang balbon doon. Sa ginawa ko, mas lalo siyang natupok ng apoy. Ikinawit niya ang mga braso ko sa kanyang leeg. I chuckled with his impatience. You make me crazy, sabi niya at nagmumura. Hinalikan ko siya at walang pag-alinlangang hinayaan kong pumasok ang basa kong tiklop sa baras niya. Ang tunog ng pagkabasag ng aking buto ay lalong nagpapagutom at nauuhaw sa kanya. Shit, pagmumura niya habang taas-baba ako. Napaliyad ako sa pagdidileryo. Hindi ko na makilala ang boses ko. Yes, baby. Erotikong halinghing niya na lalong nagpaapoy sa akin. Napuno ang gabi ng aming hingal at halinghing. Napuno ng sigaw ko ang kwarto niya. Simula ngayon, hindi ko na siya pababayaan. Ipinapangako ko sa aking sarili na laging susuportahan siya sa bawat hakbang niya. Sa anumang gusto niyang gawin at saan man niya gustong pumunta. Ibabalik ko lahat ng ibinigay niya sa akin. At nandito lang ako para sa kanya. Sorry, Sander. Tinakpan ko ang aking mukha ng aking mga palad. Ang munting pag-asa na nabigo na naman ako sa harap ng mga mata niyang umaasa. Inalo at niyakap ako ni Sander. Hindi ako makatingin sa kanya ng diretsyo sa mga mata. Parang asa sa sistema ko ang disappointment na nararamdaman ko.
Masakit. Sobrang sakit ng tingnan ang asawa ko na hindi nagkatotoo ang isa sa mga pangarap niya. Althea, dahan-dahan niyang bulong pero patuloy pa rin ako sa paghikbi. Mas lalo niya akong niyakap at hinalikan sa ulo. Sinubukan niyang pakalmahin ako gamit ang kanyang nakakakalma na boses, ngunit hindi iyon nakabawas sa aking kalungkutan. I fail you again, Sander. I feel your dreams. I told you, you don't deserve me. Pumiyok ang boses ko. Don't say that, Althea. Alo niya sa akin. Pinunasan ko ang aking mga luha at yumuko. Inangat niya ang mukha ko at marahan na pinunasan ang tirang luha sa aking pisngi. You are my dreams, Althea. For us to become one family is my lifelong dream. Kaya huwag mong sabihing binigaw mo ako. Nasasaktan ako kung ganyan ang iniisip mo. Umiling ako. Nakailang subok na tayo. We tried every options. Nagpatingin na tayo sa mga ekspertong doktor. I pray faithfully every day without failing. Pero hindi ko pa rin maibigay sa iyo ang isa sa mga pangarap mo. Paano tayo magiging pamilya kung hindi kita kayang bigyan ng anak? Napapikit siya at hinigit ako. Hinilikan niya ang ulo ko ng paulit-ulit habang hinihimas ang likod ko. You are a mayor and everyone expect that after you, in the future, your child will lead sa karyo. Pero paano yan kung hindi kita mabigyan-bigyan ng anak? Even if you don't say it, I know you got disappointed in me. Basag uli ang boses kong sabi. Inalog niya ako para matigil. Kumawala siya sa yakap at ikinulong ang magkabila kong pisngi sa kamay niya. Medyo pinapakalma ako ng mainit niya mga palad pero hindi nito naaalis ang sakit. Halos 2 taon na kaming kasal, but until now, wala pa rin kaming anak. At first, I thought baka hindi lang kami nagtagumpay sa unang subok. But each time we try and anticipate that pregnancy test will result 2 lines, my world crashed down as well as his. Nagpunta na kami sa Manila at nagpa-check up. Ang laging resulta sa akin ang problema. Ang marinig yun mula sa mga eksperto. I feel unimportant. Pakiramdam ko pabigat lang ako sa kanya. Baby, look at me. Marahan niyang sabi. Nangilid ang luha ko sa mga mata ko nang iangat ko ang tingin sa kanya. Dinampian niya ako ng isang masuyo at marahang halik sa labi. Hindi mahalaga sa akin, Althea, kung sasagutin ng Diyos ang ating mga panalangin. I will be so happy. Pero kung ito ang sagot sa ating mga dasal, tatanggapin ko ito ng buong puso. Hanggat kasama ka. Ako, kontento na ako. Wala akong pakialam sa sasabihin ng ibang tao. Ang mahalaga lang sa'yo. You and I will always be a family. Remember that. Hindi nagsisinungaling ang kanyang mga mata nang sabihin niya ang mga salitang iyon. Nakikita ko at ramdam ko ang sincerity niya. Ganito siya palagi kapag nagtatalo kami at kapag nadidismaya ako sa resulta ng pregnancy test. Hindi ito nagagalit. He never shouted at me. Kailanman hindi niya ako sinisisi. Kailanman hindi niya ako sinusumbatan. He didn't let me feel na kulang ako. He always enveloped me in his arms with the affirmity that this problem would never be the reason for us to separate. Bumuhos uli ang mga luha ko. Even until this day, he is patient with me. Ano man ang meron ako, magiging sapat na sa kanya ng walang pag-alinlangan. Tanggap niya ako anuman ang pagkakamali ko. Tanggap niya anuman ang kahinaan ko. Tanggap niya kung anuman ang pagkukulang ko. Tanggap niya kung anuman ako. Tanggap niya ako kung ano lang ang kaya kong ibigay sa kanya. Hindi siya humihingi ng sobra. Hindi din siya nagrereklamo kung kulang.
You are always enough for me, Althea. I am to you. Puno ng pagsusumamo niya. Niyakap ko siya agad ng kahigpit. Tumango-tango ako't kumawala sa yakap. Buong puso ko siyang tiningnan sa mga mata. You are always enough for me, Sander. Sobra-sobra ka pa nga sa akin. Naluluhang sabi ko. Kinantilan niya ako ng halik sa labi. Sama-sama nating gagawin ang lahat kung anuman ang nakatakda ng nasa itaas natin. Tumango ako. Dahan-dahan at napangiti na sa kanya. Daddy, Daddy, tingnan mo to. Isinara ko ang libro at inangat ang mukha ko. Ngumiti ako at binuksan ang aking mga braso. Tumakbo papalapit sa akin ang maliit kong anak. Tumatawa. Nasa likod niya naman si Althea. Dahan-dahan. Sabay yakap ni Alex sa akin. Did you help, Mommy? Inipit ko siya sa yakap ko at tumagikik naman siya. Yes, Daddy. Hinahalo ko po yung chips at ang gatas. Proud niyang sabi. Sander, ang anak natin iniipit mo na. Saway naman ni Althea. Ang ganda ng napaka-preskong view ng garden namin. Ngunit wala nang hihigit pa sa mas maganda kaysa makita ang aking pamilya sa isang larawan. Inaakala kong hindi na kami bibigyan ng Panginoon ng anak. Althea cried every night few years back. Well, I can do nothing but silently pray to answer her prayers as I comfort her each day of our life. Walang araw na hindi ko ipinaramdam sa kanyang ayos lang kung hindi kami magkakaanak. Sapat na sa akin si Althea. Pero ang magkaroon ng isang anak na nasa tabi namin ngayon ay wala na akong mahihiling pa. Come here, sabi ko sa kanya. Nakangiti si Althea habang nakaupo sa tabi ko. Umupo pa kaming tatlo sa maliit na bench. Walang espasyo sa pagitan naming tatlo. Daddy, gusto ko maging chef paglaki ko. Katulad ni Tita Sandra, sabi ng aking munting anak. Nagkatingin na naman kami ni Althea. Saka siya ngumiti at tumango. Whatever you want, Alex. Your mommy and I will always support you. Sabi ko at hinalikan siya sa noo. Muli kami nagkatinginan ni Althea habang isinubsob ng aming munting anak ang kanyang mukha sa aking dibdib. Napanguso ito at mas ngumiti ako. Marahan akong yumuko at hinalikan siya sa kanyang labi. Pumikit siya at hinayaan akong namnamin saglit ang kanyang mga labi. I love you, bulong ko. Yumuko si Althea para bigyan ako ng mabilis na halik sa labi bago tumingin sa amin si Alex. Daddy, you love Mommy? Malambing nitong sabi. Tumango ako at ngumiti. Sinuklay ko ang buhok niya gamit ang mga daliri pero kusa itong bumalik at bumabagsak pabalik sa kanyang noo. At ikaw din anak, mahal na mahal ka ni Daddy. Sabi ko at hinalikan ulit siya sa noo. Tumawa ng mahina si Althea. Mahal ko kayong dalawa. Hinawakan ko ang pisngi niya at ngumiti. Ito ang aking buhay. Sila ang buhay ko.